It's Neymar again. And it's me. Yes, natakaroon para mo kaunog mangga. Mango. Made in Pakistan. We have Bagoong and alamang and anchovies. ginamos. Ginamos. From Philippines. Ipakita po ng Philippines. Ay, from Philippines. Ay, naka ano, baliktad mo siya. First, atong tilawan ang alamang. Kung unsay lami. Hindi mo na alam, ma'am. Oh, basta alamang na siya. Alam. Oh, see? May bato. The bulbul of hippos. The hair. Okay. Sure the First, mango. Kauna. Kauna. Ando, katikasan sa mo taga isa na sila. Laway. Mami sa naman ka. Si Nelmar nagpaibog ra na sa inyo ha. Magsiyo siya kaon og mango. Manga. Para sa mga tulad ni Pener, masakit sa bulsa ang katotohanan na kinain ng inflation ang dagdag na Diet. Diet. Manabat ABS-CBN News. Maura mong gibuhat diri sige kaon. Muna ang trabaho diri kaon tulog. Ya among ginan siya. Di tambo. Bell. Gabelbels. Kay kanang kung mag-walking food ka kay party mo food ka dusty. Labi na karon, Yumi Dusty Perting Inita, grabe ka no sa panimutugnaw sa UAE. Mana sa alamang. Next ang Ginamos. ginamos. Hindi pag ukay unsa na magkuha sa. Umot. Unsa imong shake ana? Wala gasig na ako. Pwede na. Kahumot. Kulang na nagsili Mar. Uy. Oh. Sobrang kamahal na sa bilihin sa Let's eat. Pinas. Si i-judge unsay bitter sa mangga. Manga. Alamang o ginamos? Ginamos na isda. Parat. Kumikita siya ng may 500 hanggang 1,000 pesos kada pasada. Labas na rito ang 500 pisong ginagastos sa pagkain ng aga Paksimar mo pinaugamar. sa isang araw na trabaho. Narampata. Magluto na. Pag wala na si Amo. Mas lami ang alamang. Pag wala na si Arbab. Si Arbab Muhammad. Hindi na magtaas ng presyo dahil kawawa naman daw ang mga suki Parat kayo, ni Sigfredo. Eh, dapat kasi butangan na siya suka. Lang sila. Halimbawa ang ibinibentang ulam na ulo ng isda. Salmon. Hinahati lang para di siya malugi. Salmon. Ang ibang mga kalapit karinderya. Paksin na salmon. Ring diskarte para makaraos. O yung iba nagre-reklamo kasi medyo tumaas po kami konti ng presyo. So, Saan naman po, nagbabawas po kami ng konti kasi tumaas na po lahat. Sa namamalikin na lang yan po yan. Anda po istorya sa riha. Murang hugog sa iday kam nagbula-bula ang buong. Nagkakasya na lang kung ano Hindi ka na magbula-bula. Hindi na sa palengke nasasapul ang bulsa ng Yummy. masa. Pati na rin Guys, ang budget ng pagkain sa labas. mangga from Pakistan. Tulad ni Sigfredo. Pero tamis siya. Puhunan ng mga tulad ni Dioli na kahit ano pang mathematics ang gawin. Mangga with alamang. Hirapang makahanap ng solusyon Mangga with ginamos. ng mahal na bilihin. Yummy. Balar. Audit mo ni sila.